Ano taday ka na mamansin? Ano tadig di mo ako dinaran? Nani, inalok ta ka na nga ni mag-swimming. Ngunyan ta ka lang inalok. Sabi mo swimming kita. Maswimming nga. Magdara pa man din akong swimsuit. O ano man kaya naka-jacket-jacket ka na. Ano man yung problema. Say man ako di na swimming. Ay, tanong mo problema ka pa. Mas malabo pa yan sa relaxing ta. Ngunyan na lang ako nagka-budget. Si kakaroon ta, masunod na lang. Susunod na lang. Yan, Loy. Sige man dyan makarigos. Baga kong hiling na bye-bye. Anong mayong karigos? May baybayan pero sa irarom. Uhiling nga daw, sige dyan makarigos. Tanabo mo dyan. Ano man ayan. Pag naglubog ako dyan, di man ako mahihiling. Di mahiling. May antipara akong daran. O ka na? Ang tanga. Inalok ka na mag-swimming. Muros doton ka pa. Magayon pati ang duros. Oh. Madigdig. Ta ano? Ano man eh? Oh, baywason ba ka? Kadakol man magay na resort, hindi mo pa ako dinara. Ay, ini kaya public lang. Pero magayon baga may wason. Abot pa yung duman. Oh. Magayon. Hindi mo nahihiling. Balyuan pati ang cottage. Yun Baga dyan. yan. Bago yun ba? Cottage niyo. Uling. Cottage, ano yung chocolate flavor? Chocolate flavor ka pa. Swimming pool yan nalabaon. Ano ba ang ka dyan? Ito may sakatan ng mayagdan. Oh. Ganda yun na. Nakarigo, sa'yo man ako maswimsuit. Sa'yo masimsot. May nag-aaratong pating nyug. Mari pa magsapod na lang kita nyug. Kapay man maswimming kita kaya kita nagdigdi. Siswing ang tadigdi. Magsimsot ka na. Dali na. Garo ako tigdiluki, inuwi. Tanga ka. Kapay. Para makarigos, Luki. Panay ka na lang daw. Garo man yung ngunyan takal lang inalok. Mauli na lang ako. Ano? Malinig na lang po saro. Inabot siya. Ay, niyan. Katas na ninindi nga buo pa. Wala ka daw.